Kaya mga tupay, ito yung puzzle ko mga tupay na nahirapan silang tong tanggal yan mga tupay. Wala pa nakakatanggal yan mga tupay oh. Kung sino nakakalam dyan, hinahamon ko kayo. Hinahamon kita Bing. Katanggalin mo yan. Pang part 4 mo na yan Bing ha. Pang 4 mo na yan Bing. Na pagsubok sa pagtanggal. Titingnan natin kung matatanggal mo ba talaga. Yan na. Ano nang ginawa mo niyan, Bing? Ba't tanggalin? Nagpulupot na lalo yan, Bing. Lagi ano nang ginagawa mo niyan, Bing? Tanggalin man niya. Ano nang ginagawa? Sing-sing lang mga tupay yung tanggalin mga tupay. Balik. Ang hapit ka. Oh my goodness. Pati sa tabi. Okay, yan. Tuloy. Matanggal mo ba talaga? Baka maubos na yung sigarilyo mo. Yan, hindi pa matatanggal yung sing-sing na yan mga katubay. Oh. Na, anong ginagawa? Sirain mo na. Sisirain mo na yata, Bing eh. Hala, binalik na niya sa dati. Binalik niya sa dati mga tupay. Hala, nahirapan ka talaga dyan, Bing. Oh, tinaas na. Oh, tinaas mo na talaga, Bing. Hala, tiningnan na talaga ng maigi. Ayan ang sing-sing ko mga tupay, oh. Yan lang ang tatanggalin niya mga tupay. Iharap mo sa video. Talagang matatanggal ba niya yan? Natago na. Okay na, Bing? Ano yun kay Mahakong ko ni siya. Mahakong. sing-sing lang ang tanggalin. Ano bang tatanggalin dyan? Sing-sing. Wink. Wink. Sing-sing na yan? Ah. Wink. Ayan. Bayat sila. Sumurindir na talaga. Hindi natanggal mga tupay. Nahirapan ka talaga dito, Bing. Yan lang eh. Yan. Oh, Yan pa. Istidyohan ko talaga yan. Istidyohan ko talaga yan. Wala pa nakatanggal nito mga tupay. Oh, comment na lang ang mga tupay sino nakakalam nito. Pagtanggal. Sa puzzle na ito mga tupay. Istidyohan ko talaga yan. Istidyohan. Yun yung itsura niya mga tupay. Oh. Yan eh. Yan. Tesa. Matanggal ba talaga to? Bakit hindi talaga yan matanggal? Matatanggal yan. Nakatanggal yan. Tinanggal ko na nga yan eh. Hindi ko lang pinakita sa'yo. Tanggal yan kasi nakapasok.